natin. Ito daw. Ano na gagawin natin? Mototeng. Good day mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa, hindi ko alam kung saan 311 tong nasa likod ko going to Sharjah, Dubai, Abu Dhabi. Pag lumipat ako sa kabila, going Ras Al Khaimah. Pero pag iniharap ko, andyan si motoristic, si Mototeng, at saka yung tropa kong nagpapadel. Ayan ha? Tapos yung dalawa kong isang tropa nandun, nag-aabang. Hindi ko alam kung anong inaabangan. Vlog number 1 to sa 2020.
experience mo, pre? Sarap! Ulit tayo, ulit! Sabi ko, wala tong Google Map. Kaya ako na Waze. Tapos kayo mga kami. Tapos tumigil